Marikisang mananayaw ng tribo Abusano, the J. Bros Band. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Let's go, blocking. Go. Wala yung iPhone mo, rank from good. Ready for anyone and anything. Ikaw na ba si B? Yung mga boss, kakatapos na namin mag-blocking. Mamaya mag-start na. Ay, hindi pa pala. Kakain pa kami mamaya. Yun siya. Sarado. Go. Basi. Boss, anong masabi mo, boss? Ganon dugay man kay ka. Ang masasabi ko ay lugay ko kasi nag-duty pa kami, nagtrabaho pa kami. Ang masabi ko, men! Lo. Guwapo! So mga boss. Si Red Riding Ibon! Lo. Red Riding Ipon! Wow! Yun, nalaman mo, makita nyo ang mga pinakagwapo sa dito sa MACTAN side. So ngayon mga boss, mag-counting na kami. Para ma-rehearse namin ng maayos yung sayo namin. Siyempre kasama namin dito ang guest natin, si Piolo Pascual. Sige na. Si Piolo Palwa! Forma na. Arya. O kangangangan! Let's go. Kamera, nagbalik ka mura, pinagbalik. Subuod. Let's go. Ano naman siya nagkuhan ko ano maning rockstar na to dire. Rockstar ang hari ng Encantadix. Isa pa. Yate, di ba? Manyanyat. Wala na nangabang boss, wala na. Wala, okay. Patayan ni gatay. Kupikay ko wakat yun.
So guys, nandito kayo ngayon sa may bandang CR kasi dito kami mag-accounting. So ngayon mga boss, kita kits. Number 11 kami. Yo. Ipit yarn. Let's go, John. Yo, bahar naman kayo. Let's go. Agak. Lah, mga pigo. Yo, mura kayo matay ba dong yo? Lah, mga igop. Ote tumoy yo. Tumoy balik boss. Tumoy ko yun. Double side ba? Gi. Balik. Nabatak. May napinsin kami, isang kasama namin. Para siyang naging tanod, tagabantay siya dito ng mga batang naglalaro. Ayan siya, napaka... Anong ginagawa? Ano kayong ginagawa niya? Siguro mahal siguro yung sweldo niya dito. No? Tagabantay lang siya dito. Gurot yo. Ayan. Magkano ba yung sweldo mo nagbabantay sa mga tao dito? Ay, magpatuloy sa lakog gamo. Tuloy sa lakog asar pita ang mga ang pita gipatay si Magellan. Pero saan? Na itong pambot si Magellan. Lapu-lapu na baro. Kaya ang asawa ang kabit. Ayan ito. Magkano yung sweldo mo pagbabantay ng mga tao dito? 5K? Ayo, ito naghut ng 5K hingos di ba? Ang kaliwat ni Magellan Encantadix. Hula niya, naging-hula ng mga forever. Bakit? Sino ba yung inisip mo? Ah, masig ginahula ba? Ginahula ko dito. Nag-wish ko ba? Maabot na siya ka rin. Sino? Ano ni sir? May iniisip kasi siya eh. Sabi niya, nag-wish daw siya. Nga naman na akong bibi na. Ano kain akong bibi na? Ikaw, Leon! Ate FC? Ate FC na rito. Angel deh. Money. Let's go. Ladies and gentlemen, ang mga rakisang mananayaw ng tribo Abusano, the J-Bros Band. Bye.
starts with One thing I don't know how. I try so hard. I put my trust. One shot. Rock and roll. Angels in the Guwapo ninyo. Pinabutan ka. Sige, asan ko? Salamat o salamat din kayo kay nabuhi among dugo kanan. Sa pila ka contestant puros kanta naagid tay sayaw. Naagid tay ni-entertain namo nga kanang murag na buhi among dugo nga libutik og kalit si John Bert nga gasig sa sorry. Di ko moingon nga, may untag madamo, sure ko, madagid mo. Promise. Kaya ako palang daan, 100 akong score, perfect score. Congratulations guys. Thank you so much, Senora Sexen. Thank you, Jason. Here we go, ladies and gentlemen, you're wrapping up performances. Let's next receive our next contender, contender number 12.